prepare all this one, fish. And this one is the grapes and some ricados, okay? And naglalagay na ako ng asin. Hinugasan ko na tong isda. Nilalagay ko na siya sa plato na may olive oil din. Yan na guys. Yan na nangyayari. Hopefully guys, masarap ito kasi alam mo, ayaw ko magtapon ng grapes. Nilalagay ko na lang siya sa ulam. Yan para sweet and sour. Sarap tita. Yan. Yan Yung grapes? Oo. Mga grapes niya at saka yung mga ricado. Grapes. Okay. Asa mo manayaw duha? Ha? Asa mo manayaw duha? Sarap. Sarap? Parang gusto ko nang kumain. Ayoko nang tumikim. Hala, ang sarap pala. Na isasahog mo yung grapes sa sa isda. Ang sarap. Bagong natuklasan kong luto. My God. Ang sarap niya ilalagay sa sandwich. Tapos yung sauce niya. Kayain ko to sa lamas ng talos. Oh shit, sarap.